I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Looking for a come up. This is fucking. Good morning guys, dito tayo ngayon sa North Court Substation. Gagawa kami ngayon ng kakapit kami ng cable tray. So ayan guys, napresto na namin yung panel, yung cable tray. So i-actual na lang yan. Kailangan naka-actual para sakto yung butas. Ayan guys, napahinto yung trabaho namin kasi palpak tumama sa bintana yung yung paa. Yun katayo na lang Bising busy. Ano masasabi mo pareng Rojas? Antok na. Ganda ng damit ko to. Ang ganda ng tsaka na ilaw, no? Ganda, no? Hindi, may ilaw No? May ilaw. Reflect talaga, no? Guys, nilipat namin yung yung cable tray. Yung building na kasama ko. Bago. Nilipat namin yung tumama sa sa may bintana. Kasi hindi namin malagyan ng dynabolt. Kailangan namin ilipat. So ayun guys, dito tayo ngayon sa loob ng mga makina, mga panel nila, mga bago pa.
Hanggang dun sa may larap yun. Yung electronic ano, control. Automatic isa.